Sa halagang 20 pesos guys. Diba meron, ang ganda ng kulay niya. Oh, may pink yan eh. Diba yung doon po, yung matataas, yung common. Oo. Ito medyo Ito naman siya, ito, ibang variety naman po siya ng pagkabigonia. sa halagang 20 pesos guys. Ang cute po na. Ang ganda ng pagkabig. Ate, invite mo sila sa inyong place sa garden, Risa's Garden. Sa ulitin po, ako po yung nagpapasalamat sa mga previous ko po na mga buyer, mga customer. Thank you so much. Yung mga nagpapa-deliver, sila Ate Eve, thank you. Sir Nel, Sir Mon, yung mga taga Quezon City, Laguna, thank you sa inyo. Sa uli po yung Risa's Garden, pag gusto po kayo mag-avail, pwede po ulit kayo mag-message doon sa page namin. Sa ngayon po yung mga malalayo, sorry po, hindi po kayo madideliveran. Butuan City, Sambales, ma'am, sorry po. Napakahirap po talaga ng proseso. Nakakatakot ang halaman na ibiyahe. Kawawa, no? Kakawawa. Tayo ko rin po mag-risk na syempre pera din po yun. Oo. Kaya po. So, pag gusto niyo po mag-avail, pwede po ulit kayo mag-message doon sa page ko. Hanggang ngayon may mga nag-chat pa sa akin, may mga umu-order. Thank you po. Sana po hindi po kayo magsasawa. Saan po matatagpuan ate ang Malaking Tatsaw? Dito lang po kami sa Purok Dos, Barangay Malaking Tatsaw. Malapit po kami sa Federico's Bikers Wing. Ate, yung pinaka landmark niya. Ang pinaka-landmark namin ay yung waiting shed ng Malaking Tatsaw. Then papasok po kami. Dito lang po kami sa may Mula sa Barangay Iba, di ba? mula sa Barangay Iba Elementary School. Left side po kayo, diretso po kayo ng Malaking Tatsaw. Yun, doon na Nakikita po niyo po kayo. yung Cavite Institute. Madadaanan niyo po yung Petron, gasoline station. Then dire-diretso lang po after po ng tulay. Pagpaaho niyo po, makikita niyo po yung Malaking Tatsaw na purok puno signboard. Left side sila, kami naman dire-diretso. Pag may arko na po sa may waiting shed, papuntang ilog, dito lang po kami sa looban. Ayan na po. Thank you po. Thank you ate. Huling ko yung Ito yung tinatawag nila na McDo. Magkano sa inyo yan? 200. 200 lang guys. Kasi ano na siya. Ito napakahirap talaga nito buhayin. Mapang landscape to sa mga malalaking resort. Mas mura nga sa inyo, 200 eh. Pero ito talaga siya napakahirap buhayin. Pero cuttings lang siya. Cuttings lang din siya. Pero ang ganda na po niya. Ang maganda kay ate kasi dinidemo niya pa, tsaka binibigyan niya po tayo ng tips kung paano buhayin yung kanyang mga plants. Napakahirap po niya buhayin. Kasi nakailang cuttings na ako nito. Ito na lang natitira sa akin. Pero yung kasama nito, nakuha na. 200 lang siya. Ang ganda ng ng pagka-branch niya. Oh. Ganda nga. Ang ganda. Kumbaga sabi pa nga ni mother, wala na tayong sisiksik. Punong-puno na. Punong-puno na talaga. Punong-puno na talaga. Ito ate magkano? Ito siya pikara. Wow, ang bongga ng pikara ni ate. Uy, huwag mo nang buhatin ate, mabigat yan. 350. 350 guys, yan o. As in puno na talaga siya. Oo nga. Pag nakikita mo siya sa gitna, Punong-puno na. hindi siya yung ordinary yung nakita ng kapaso pa lang 70 na to. Pagkano po? Hanggang 350. 300 ibibigay ni ate. Ayun. Ang bongga ni ate. Baba mo na ate. Nag-deliver po kami through Tok-Tok. O yan, ito maganda. Guys, nagdi-deliver po si ate ng ating dilalamog. Pwede rin. Pwede rin po. Pwede lalamog or tok-tok. Around hanggang Maynila lang po. Wala po sa mga outside. Kasi hinahanapan po ako ng plant industry na permit. Mas mahal ate Maraming na. proseso po pag GRS. Pag GRS. Maraming proseso. Hanggang Maynila At saka, lang po. Quezon City ate no? Yes po, pwede po. Hanggang Quezon City na. Laguna, Batangas. Oo, Pwede pa. Mga karate. Pero pag labas mga na. Sambales medyo siguro mga malaki pa. Ang tutubuin nyo doon, mapupunta lang sa shipping fee. Kaya hindi sila nagdi-deliver. Ito. Ate, pareho ba sila ate? Ito magkano to ate? Ito, 50 din to. 50. Butterfly. Ito Butterfly. yung butterfly. Ito yung kapariho ng isa eh. 50 pesos din to ate. Butterfly po Butterfly. Sige na ate, 50 pesos lang pala yan eh. Ayan. Meron na ako. Ate, lagyan mo siya ng mga pangalan na. Opo.
Para gusto ko ate, yung mga aglaw ko sa'yo galing. Tag 50 to 80 pesos. Yan. Ate yung 50. Libo tayo dito. ito ate, magkano to sa'yo? 200. 200 guys. Tataas na siya. Ayan, tataas na po. Ayan, siguro mga 3 feet na yan. Natatawa Family ako. din siya ng aglaw. Ito yung sinasabi nila na pichay-pichayan kasi parang pichay ang itsura niya. Oo nga. Sa ibang mga garden, ibang katawagan eh. Iba yung klase ng pichay-pichayan sa kanila sa Opo. bandang Laguna. Oo, iba din po. Oh, di ba ang dami ko natututunan. Depende po yun sa ano. Ito ate, ano to? Green emerald, no? Red emerald. Red Ito emerald. ang red emerald. Magkano naman yan ate? 200. Wow. Ito siya, mabili talaga to. Kasi ang ginagawa ng iba, pinopropagate nito eh. Parang green to red to, nagiging variegated siya hanggang sasabihin na may albu. Ba, ang galing. Ang galing talaga na maghahalaman, no? Kasi ito siya philodendron. Okay. Philodendron. Paano kaya nila ginagawang variegated yun? Meron silang ginagamit doon para sa Ayan. pag-propagate. Wow. At least ang daming tips natin natututunan kay ate. Opo. Ito ate yung pencil mo, Ito malapit yung ng pencil December. cactus. Ito talaga, may naghahanap sa akin ito eh. Gusto yung mga Mas ganito mahaba, kataas. palalakihin mo pati. Oo. Pero pag mga ganito na kalalaki, Itong pencil cactus, hindi na po kayo kailangan bumili ng Christmas tree. oh, Ito na lang, 150 lang. 150. Ate Mataas hindi, na po siya. ate hindi ba masusunog? Hindi po. Hindi po siya masusunog. Ito na lang siya. Oh, at least di ba? Sinabi ko. 150. Ayan, ang ganda Hindi na ko rin kasi alam kung paano pagsabit niyan. yun nga lang, kailangan talaga yung matibay yung stem. Oh, yan, di ba? Kailangan pa ng ano, panukod. Oo. Kailangan lagyan siya ng puti. Dito naman tayo sa loob ng mga rear ni ate. Ayan. Ang dami nang naubos ng mga rear ni ate dito. Ito ate, magkano to sa'yo? Ano yan po? Ito? Ito yung maliit, binibenta ko lang to ng 150. 150. Ito siya 300. 300. Yung ang kakapal na kasi yan. Hindi, at saka ang ganda ng down niya, wala talaga siyang sira. Okay. 300. Ito. Baka sakaling may bumili. 800 ito. Dapat 800. nabili na to eh. Hindi lang magkasya sa sasakyan. Kaya 800, di na pulubi. Mura-mura na po kayo sa 800 ng rubber tree ko. Ayan po. Ang Dahil yung taas-taas na kakat. po. Pag gusto niyo pong i-markot, magkakaroon na po ulit kayo ng isa. Yung ganito ko kalaki, hanggang dito kalaki. Ano minarkot ng asawa ko. Magaling din magmarkot Ito, yan. meron siyang branch. Pinutulan namin siya. Nagkaroon ulit siya ng branch. Sa 2, 3, 4, 5, 6, Ganun talaga. 6. No? Pang-pito itong pinakamalaki. Ito, gusto Ika ko nga, na pag i-markot eh. pinutol mo, lalong sasanga. Totoo po yun. Kaya ito gusto ko na rin siya i-markot. Ayan. Para magkaroon na rin siya ng branch. Hindi tayo sa pinaka... Wow, ito na yung mga bonggang ano ni ate. Aglo ni Manya. Ayan. Ito, yung mga pink and green puccini. Magkano po yung ganyan? Ito siya mga nasa 200. 200. Mura na po yan. Ito Very pong last na po itong yan. big roy nyo sa kabila. Ang Big Roy, ito siya, ang Big Roy boxer. Ito, Nakapat na po guys. ito siya, 450 hanggang 400. Ayan. Ang kapal-kapal na po ng leaves. Ang gaganda. Itong aglaw ng Big Roy ay rare din po siya. Hindi po siya kagaya ng mga suksong na naalagain. Laging nalulusaw ang dahon. Pero ito siya Hindi. Nakapal. Ate, yung mga binigay mo sa akin, baka malusaw ang dahon. Ay, hindi po. Ayun. Maliban po sa ibang Variety. ng ano. Ate, lagyan mo yung pangalan nyo. At least, maalala ko yung mga ID nila. Ito Ayan. siya Big Roy boxer. Big Roy Ayan, boxer. Big Roy boxer. Ito po, ate. Ito Ito yung siya Big Roy. Giant din to. Big Roy lang siya. Big Roy lang siya. Sa halagang 400. 400. Ito po. Ito, pareho ba sila? Big Roy din po yan. Pero ibang klaseng Big Roy naman siya. Kasi ito siya, natulis ang dahon. Ito naman siya pabilog. Pabilog naman. Ewan. Magkano naman po yung ganyan? Ganon din po. Ganon. Oo. Kasi naman, parang nakakalito yung mga Oho. glonima. Hard Titignan, kasi siya eh. hard siya. Titignan mo lang yung mga hugis ng dahon nila. Yun ang Bilog pagkakaiba po yung nila. shape ng dahon niya. Dalawang klase ang Big Roy. Ito naman siya pahaba. Yun ang kagandahan sa aglaw kasi habang tumatagal siya, Lalong makapal at gumaganda. Gumaganda. Lalong gumaganda. Oo. Nag-iiba po talaga ang tingkad ng kulay niya.
unlike ng ibang variety ng halaman, kagaya ng mga kalateya. Pag kumakapal, parang nagkakaroon ng damage. Ayan, puno yan dyan. Ito, pati ito ate, kasama ba to? Ito naman siya, pink valentine, ito. Ayan. Magkano naman yan ate? Ito yung pink valentine to, 250. 250. Kasi medyo madalang sila na variety. Oh. At pero hindi At to saka ate ang mahirap. Hindi po. At saka ang ganda po ng ng pagka-pink niya. Pagka lahat sila talaga ay pink. Kasi Thailand to eh. Okay. Kaya pala Thailand medyo po may yan. mga price siya. Oo. Pero sa 250, pag gusto mo na talaga magkaroon ng pink valentine na collection, meron tayo. Ito yung mga budget meal eh. May mga price, may mga pricely pala sila. Na-pricey talaga sila. Ito yung mga budget meal. Pero pag medyo makapal na dito, Nag-iiba na ang price. presyo. Ito ate, iba pa rin yan. Big Roy pa rin. Ito, Ito naman siya, pika. pick-up. Magkano po yung ganyan? 200. 200 lang guys. Pick-up aglaw. Pick-up aglaw. 200. Parang gaganda bumili rito eh, no? Maganda yung pick-up. Yan, 200. Stock natin. Ubus na. Magkano naman itong natira? Ito siya ang black velvet ko. Binibinta ko siya ng 550. 550. Kasi ito talaga siya. Sa presyo pa ko na medyo ano siya. Pero naiyak pa rin yung pamangkin. Nakabili sila ng 3 dahon ng 1,000. Saan banda? So, Ito. yun. Magkano? 550 pa rin. Pero Ang dami mo hanggang nang naubos. 500. Ang dami mo nang naubos ate, no? Pero nakuha na tong dalawa. Dalawa na lang sila. Dalawa na lang sila. Mm-mm. Ito po. Yan. Ito siya bambino. 200 lang ang bambino. Ayan, 200 lang ang babino. Yung sana doon mo ate, magkano? 250. 250 ang sana doon ni ate. Ayan, ang sana doon ni ate. 250 250 hanggang 200. hanggang 200. Ito na lang siya ganda. natitira. Ang dami mo ng plants na naubos ate, no? Na-deliver na namin kanina yung isang sana doon. Ayan no guys, so yung garden ni ate. Medyo malawak-lawak din. Kakaunti na lang po yung mga natira. Ito po, magkano po ito? 1.5. 1.5, si variegated. Parang nalulungkot siya ate. Oo. Hindi, pag sobrang init, ganun talaga lang ganun siya. Opo. Ayan po, yung 1.5. Kailangan na lang talaga ng Ayan po yung 1.5 na ating variegated. Ito ate, magkano sa'yo to? Ito naman siya. Ito yung begonia maculata na orange ang kulay. Orange ang kulay ng bulaklak niya. Magkano po yung presyo niya? 250. 250. Ito Hirap ko naman, siya hanapin eh. 350. Okay. Pero yan, ano na yan. Hindi na siya pwedeng ibenta. Mother plant na. Ito po, Ito yung nga mga lang siya ganito. kasi mahirap lang siya hanapin. Ang common kasi na kulay ng begonia ay pink at saka yung puti. Oo nga. Ito siya orange. Ate, paano ito buhayin? Cuttings po. Cuttings. Makulata po yan. Kala ko bulaklak lang. Ito ate, magkano sa inyo to? Wala po. Yun po eh, pag may namimili sa amin na may mga worth ano. 1,000, nagbibigay po May kami mga ng previews. Opo. Ito, kay Ate Laila Ayan. to. Ayan. Tatawa ko. Kala ko sino yung namamakyaw eh. Ate Laila yan. Ito ate, wala na kayong mga yung mga budget meal na Wala na po. wala ubos na. po. Ito ate, binibenta mo pa rin to? Oho. Magkano Pero ito to? siya eh, ibabagsak presyo ko na lang to sa 300 hanggang 250. 300 guys to 250 yung mycans ni ate. Ayan. Kasi napaka-ano na neto eh. Ang kapal-kapal na niya oh. Hindi na pulugi. Mali kasi ako eh, kasi dapat pala ang ginawa ko dito, inano ko siya sa yung may ring para Oo. nakaikot ko siya. Para na paikot. Ito Kasi ate, sobrang magkano taas naman ng to sa kulay. inyo? Ito yung Moonshine ko. Ano lang to eh. Ano ba ito? Parang 220 lang to. 220. 220 lang to eh. 220. Nakalagay na po sa Moonshine. white pot. Moonshine. Ito siya yung puti na snake plant. Ganyan si Mother. Moonshine. Ayan ang mga paborito ni Mother. Ito yung mga magagandang Amazon. Amazonica ni ate. 350 to 300. 300 ang presyuhan. Oo. Yung mga
Aglone man ni ate, nasabi na natin yung mga presyuhan. Ito siya, nasa 100 lang. Oh guys, 100. Ate, ano naman to? Ito naman siya, pink kuchin. Pink. Ay, ito meron red, ako. Merong red, merong pink. Oo. Makapal na rin. Opo. Ito ate, ito ba yung kanina sinasabi mo? Thailand po yan. Alam mo may presyo to. May presyo yan. Ito po magkano sa Ganyan inyo? lang po yung dahon niya eh. Ito ate, magkano to sa'yo? Ito siya, na for sale ko siya. Kasi ano to eh. Rare to. Rare to. Ano, Ito ate, ano to? Green Orlando. Green Orlando. Ima-mother mo to? Hindi po. Magkano naman yan? 100. 100. Ang Green Orlando. Magkano? 100 din ate. Ito ate, magkano to? Yan o. Ganon din po. 1.5. Ito ang ganda oh. Pero dalawa na yung brand. Ayan. 1.5 guys. Hanggang 1.3 bibigay ni ate ang kanyang variegated money plant. Ganda. Ito tayo. Ano yun ate? Magkano Ito yung yun? Green Orlando, 100. 100. Ito yung mga anak ng binenta ko na 800 na chaya. Yung pinadala ko sa Quezon City. Tara na guys, dayo po kayo kay ate para maubos na yung mga plants niya. Ayun na, marami siyang pinopropagate ng mga caladium. Mura lang mga caladium dito eh. Mga Nagpropagate alocasia. ako niyan kasi ang hirap natin ng pink flamingo. Magkano yung ganyan mo ate? 50 pesos. Pati yung mga Friday mo, 300 no? Magkano? 100 na lang guys, yung Friday ni ate. 100. Ayan ang mga presyuhan ni ate dito ba? Yung cactus oh. Ate magkano baka sakali? Reserve po yan. Reserve oh. Tignan mo, sabi ko na nga ba eh. Kaya nga siya pinabili. Ay, ang haba na ng vlog natin ate. Ate, oo nga eh, kamura. Ito siya yung wax ID. Pero ito siya, pag matagal na, nagdidilaw po. Wax itong Ivy na to ate no? Ay, yung aking green lang kasi. Green siya, pero ate Lai, pag matagal na siya, meron accent siya ng konting dilaw. Oh, okay. Sa akin yung ganito ko, ano siya, green lang siya. Alam mo kung bakit wala na akong English ID na original, yung variegated? Oh, ito. Naubos deliver. Ngayon, meron akong order na 10 variegated na IV sa Butuan City. Wow. Ang sabi niya sa akin, pag okay na daw yung LBC, pwede ko na i-ship. Dahil marami siyang order. Ito siya, 150. 150. Oh, ito guys ha. Balik tayo dito sa Malaking Tatyaw kay Ate Riza's Garden. Isa sa pinakamura at madaling kausap magbigay ng sulit at swak na presyo. Guys, wala na yung kanyang mga variegated na English Ivy. Ayan na lang ang natira. Ayan. Mga IV ko. Namakyaw na. Ito siya. Kasi may green yan, pero ito, iba yung Hindi ano siya niya. yung green. Oh, hindi siya purong green. Wala akong ano eh, ganyan. Ano to yung parang magdidilaw siya na, ayan, 150 lang na. Ayan, sobrang kapal siya. Ate, tika nga Pwede lang. gawing mother. Yung variegated na English Ivy, yung variegated English Ivy ko, parang ano, nalulungkot siya. Ano, kailangan ko bang paarawan ng konti? Opo. Kaya, At saka hindi mo siya kailangan na basain. Kasi ang tendency noon, baka ang ugat niya may na may nagrurutra. fungus. Kaya, Fungus. Nakikita mo yon. naku, Ito siya, kahit araw-araw mo siya diligan, okay lang. Kasi stable na siya. Oh. Tingnan mo ang ugat. Pwede mo ay na yung siya isa kong i-cut. ganyan, yung purong ano, green lang siya, talagang stable siya. Ang Ito, pwede mo haba-haba siya niya. i-cuttings. Ay, may cuttings lang talaga siya. Cuttings. Pero hindi ka pwede mag-cuttings dito. Sa taas. Ito Kay- siya kung nakalagay sa pots na may kukukol. Napakaganda nito tingnan. Okay. Ayan pala. Sayang ate, wala kayong variegated. Ano ba yan? Inis ako. Kaya nga, wala tayong magagawa at Hindi. sobrang dami na mamimili ng variegated. Naubos na guys, yung mga paninda ni ate dito. At saka yung hindi mo nakikita, yung may post kami sa page eh. Yung German Ivy, binibenta ko siya ng 450. Pagdating ng stocks, nabili agad lahat. Nabili agad lahat talaga. German Ivy naman siya. O mamaya bisitahin ko. Guys, bisitahin nyo po ang Facebook page ni Ate Riza's Garden.
Para makita niyo yung kanyang mga plants, kahit yung mga previous pa ang gaganda. Kaya dito madaming mamimili. Yung unang live, yung iba wala nang stock. Wala lang. Wala nang stock. Paubos na lang natin to ate, no? Ay, mga mahaba ko dito. Ito na lang dito, sabi ko, hindi ko na siya ibibenta. Ayan. Gagawin ko na lang siya. Mother plant. Pinatings ko na. Nagsuloy na siya. Oo nga. Kakatings ko siya ulit dito. Tapos dito. 1 month lang yan. Stable na yan eh. Mabilis lang naman yan. Yung dito, Atila, di ba binenta ko lang siya ng 150? Oo nga. Ayun, nakuha agad. Ito, Ay, kamura. sabi ko, hindi ko na siya ibibinta, ma'am. Pasensya na po. Sabi ko na lang siyang mother plant. Hindi ko na kailangan bumili ng sating. Ito ate, magkano pa rin itong mga Pridic mo? 100. Oh guys, 100 with with white pot na po yan. Patid na 100 patid lang. na. 100. Paubusin na po natin. Marami pa ako nitong stock. Okay, ang ganda. Pero ubos Ito ko po rin yung mga syngonium nyo. Ito yung lime syngonium ko, 100 din po ito. Yan, 100 Hindi ang po mga siya lime. common. Hindi po siya Medyo common. nilo siya, no? Lime. Lime siya na may red siya sa gitna. Kaya medyo 100. Kasi yung mga common lang, mga 3, 4, 100 kay Ate Risa yan. Oho. Ayan. Ito siya hindi common na kagaya ng mga puti na makikita mo lang sa kalsada, makikita mo lang sa mga hindi. Pero Ah. Ayan, nag-extra pa yung hype na kinukuha mga natin. Ayan. Kaya pala, ay, parang balahibo lang eh, no? Ito, no, nagtitrailing pala siya. Oo. Hindi po siya ordinary na white syngonium. Kaya Common 100 lang. siya. Saka ito siya. Ang ganda naman trading na rin naman siya. Oo nga, no? Last na po siya. Ang ganda lang. Hindi siya yung Pwede common siyang- lang. Ayan. Ito siya hindi common talaga. Kasi ang common na syngonium, yung puti, Oo, yung na puti. gumagapang lang sa, yung sabi nila ay damo-damo lang. Ito Oo. siya hindi. Hindi. Yellow to eh. Yellow siya. Kaya Saka meron 100 siya. Oo nga, ito, di ba? Hindi siya common. Yung makakita ka man ngayon ng stock, sa sunod na pagbili mo, wala ka lang mabili. Unahan na lang Oo, po. Kasi hindi ko kasi siya common. Dito po tayo sa Calathea. Ito yung Calathea mosaic. Ayan. 350 lang po yan kay ate. Ayan. Paunahan na lang po kayo. Sa iba, 400 yan. Rare to eh. Oh, ngayon ko lang nalaman natin naririyan. Rare to. Ito siya, kasama ito yung mga red maranta. Pero ito sila yung mga Calathea na hindi mahirap halagaan. Yun ang maganda. Yung Oo. hindi mahirap Kasi alagaan. merong mga Calathea na sabi nila, Ang "Ayoko hirap ng ispilengin." Calathea." Sabi, ayoko ate ng Calathea. Kasi, pero kahit anong klase naman po ng halaman, rare man siya o hindi, sa pag-aalaga pa rin po yun. Hindi po yun sa halaman. Pero minsan na kasi napapasitan ka, sa pag-aalaga pa rin. Pero parang minsan kasi parang hirap ispilengin ng mga ugali ng Calathea. Meron talagang Calathea na masilan. Oo. Sila yung mga sensitive. Pero ito hindi. Pero ito hindi. O guys, halagang 350, meron na po kayong Saka ang taas na ng Calathea. Calathea, ate, anong ID niyan? mosaic. Mosaic. Yan. Mosaic or mosaica. Mosaica. Yung sinasabi nila eh. Ate, wala ka ng maranta? Ubus na po. Ubus na po yung maranta ni ate. Corona home delivery. Ate, mag-ano ka uli? Oo, pag medyo malakas-lakas na ulit. Okay, si ate medyo nagpapagaling si ate. Pag medyo malakas ulit. Ito naman siya, yung Snow White namin, 100 hanggang 80 pesos. Oy, last na po Oo, yan. pero depende naman po, meron kami mga bull out, mga tag-iilang. Grabe yung 100 ni ate, ilang puno na yan. Hindi ho, lang. Hindi siya 100 pag ilang puno. Ito Oo. siya ay 250. 250 pag maraming ano. Oo, kasi isa, Dalawa, dalawa, tatlo. 4, 5. 5 puno siya. 5 puno siya, Pang-anim 250. ng maliit. Pero yung isang puno, Pero okay na rin siya sa 250. Compare mo, ito siya. ayan ang 100. 100 pesos. Pero Diba? pagka maramihan naman, binibigay na rin namin ng 80. O, yan ang maganda. Hindi Okay. na po kami naghahabol ng malaking tubo, Tubo. kasi Para maubos na ang plants yung ni iba ate. naman gusto lang naman nila maka-avail at maka-collection. So binibigyan na rin namin ng chance na magkakaroon din sila ng collection ng Parang ako ilaw. pala yan. Opo. Kasi
pera lang po sa mga reseller. Pag reseller, talagang 100 bigay namin. Maraming napansin ko, ang daming pupunta rito, no? Mga reseller talaga ate. Ito naman ate, magkano to? Ito naman siya, Andrew. Anong klaseng ano yun ate? Ito siya family ng croutons. Magkano yung ganyan mo? Ito siya, 120. 120. Pero binibigyan na rin namin ng 100 Oh, wow. pagka maramihan. Ayan ah. Rare po siya ng croutons. Sa Andrew. halagang 100 or 120, meron na po kayong ganyan. Andrew siya. Ito po, yung Ito naman siya, Pink. pink lipstick. 100 din po ito. ayan, medyo mabigat. Mabigat na siya kasi ano na eh. Sa Ang dami na dalawa. suhi. Ayan guys. Ito si Ate Risa, ito yung pinakamadaling kausap. Kaya ang stocks minsan eh. Kaya yung stock nila paubos na eh. Konti Konti na lang yung halaman, paubusin na natin guys. Para makapagsimula uli sila ng panibago. Ito po, magkano sa inyo po dito? Alin, ito po siya, 150 cutlass. 150. Ayan naman yung mga maliliit, 50. 50 pesos lang po yung cute nila. Ito naman, for coma, 150. Oh, 150. Ang ganda. Ito siya, maganda siya. Kasi napakatagal ng bulaklak niya. Ito siya, mag-start siya ng June until November. Abutin pa siya ng December para sa pangalawang bulaklak. Talaga? Ang ganda, no? Ang ganda niya. Pag nakikita, dalawa na nga lang natira eh. Magkano naman po yung ganyan? 150. O, mantakin nyo, 150. Meron na kayong ganyang plants. Ang ganda. Ate, anong ID uli niyan? Corcoma. Corcoma. Corcoma, C-U-R. CUR Corcoma. Corcoma. Kahit ako, nahihirapan ako sa mga ID nila. Sa dami. Ito ate, magkano po itong kalateya ninyo? Ito, yung Ruby Farba, 150 din po ito. Ayan. Ito maganda si Marami ate siyang magpaliwanag. Oo nga, Sa dalawa, 150. tatlo. Pwede nyo na pong i-propagate Ruby Farba. yan. Ang Pwede mo ganda. na padamihin. Ito yung unang labas nito, napakaliit nito, nasa 250. Isang ganyan lang siya. Pero ngayon, 150 nyo na lang po, mabibili ang kapal pa. Hindi, at saka ito siya, propagate ko na rin eh. Oh, yan. Kaya mura. Pag binibili ko nito, nagbibigay ako ng 150. Akin lang, hindi na ako nagtataas ng presyo. Ayun ang maganda. Pandemic ngayon. Huwag na tayo magtaas kahit binablog para mas Buhay lang mabilis tayo, mabili. Ito po, magkano po sa inyo to? 150 din 150, po yan. ayan. K-lime. Aglomena K-lime. Kasi meron siya- Aglonema K-lime. K-Lime. Lime, opo. Ang ganda niya, 150. Ito po si Polka Dots. Alin po? Ito po ay camouflage na Walichi. Awalichi. Ito po yung Walichi na camouflage. Medyo nag-ano siya. Sa sobrang ano ata yan, init. Oho. Pero hindi. Pero Yan okay talaga pa rin yung yan. itsura niya kasi pag nagkaroon siya ng old leaves, talagang meron siyang kasunod na. Oo. At may saka papasok ito yung mga talaga siya magagandang na- alagaan, hindi masiselan. Mhm. Magkano naman ate yan, nakapat na? 250. 250 guys. Yan. Camouflage yan. Hindi siya yung ano. Naubos na kasi yung Walichi talaga ng original. Yung gilid. Okay, ito na lang natira. Ito siya, yung Ang dami na naubos ng French ni ate. Ito po yung dancing lady nyo. Dancing lady. Itong dancing lady ko, 100 lang po. Oh, Hanggang guys, 80 pesos. 100 lang. Orchids Wow. po siya. Orchid siya with white pot na 100 to 80 pesos. Ganda, may dancing lady ka na. Ang dami pa. Masayaw to eh. Sa iba. So, totoo. Pero yung akin, di pa Hindi ko kasi namumulak-mulak. ako nagtitipid. Yung iba ko kasi nagtatanim isa lang, ako hindi. Totoo. Napansin ko nga sa'yo, Hindi po ako ate. Hindi mo tinipid. Hindi po kasi ako madamot. Ayan na. Hindi tinipid ni ate. Siya ang nagtanim. Sa halagang 100 pesos, meron na kayong dancing Ito, lady. pabulaklak na siya, dilaw Uy, ang kulay ate, niya. sa iba, 250 yan. Opo. Sabay. Baka masusunod 250. Joke lang. Mamaya, kay Ate Laila to. Sa mga gusto mag-order, ito, may binamano na si Ate Laila. 100 pesos. Yan. Dancing lady. Dito naman po tayo. Ito Dito yung ka mga... talaga maaaliw pag nagbulaklak na siya eh. Sinasayawan kapag may problema. Alam Dapat mo yung lang- mga halaman, may mga ano din yan eh. May mga ugali. Uy, in fairness yung mga ipasya ko Uy, at saka itong may green shield ako ate. Aba, ano na, kumbaga, umano na sa ugali ko.
Nakiayo na rin. Oh, akala ko matitigi. Uy, nag-apat na leaves na siya. Talaga. Oo, ang laki pa. Sabi ko maganda pala pag hindi masyadong kinikir Ito eh. naman siya, alocasia guinea. Family siya ng mga... Ah, hindi siya green shield. Iba yung green shield. Akala ko Ito siya green shield. guinea. Iba Oo. yung green shield. Pag napapansin nyo, ang green shield at saka guinea, Masya, oo nga. Pero pag tinignan nyo hindi, mas bilog siya, no, yung Opo. green shield. Opo. Ito, alocasia. Guinea. Guinea naman. Magkano po yung ganyan? 180. 180. Oy, kamura. 180, guys. 180 lang siya. Ayan. Nakakaloka. Para kasi may mga pagkapare-pareho. Ayan. Kaya minsan Tingnan nyo malilito yung ka rin. ano niya, yung bagong ano ng daon niya. Yung Ang laki, no? Oo. Ang laki ng ano niya. Oh, nandito na ata sila mother. Kaya nga. Ayan. Kaso si mother, ano? Kaso wala si Ira. Wala ba ito sa Ira nagluwas. Nagluwas. Ama, ito magkano pa rin sa inyo to ate? Ito siya 350. Oh guys ha, 350 pa rin ang ano ni ate. Kahit medyo may damage yan, pero Okay stable lang na siya. po yan. Madali lang po yan Hindi, ito siya magpalit. bukod to eh. Ah, bukod. Pwede siyang akatin. So, ano niya to eh. Oo. Suloy niya to. 350 guys. Tatlong Yan. puno yan eh. Meron siyang sariling ugat yan. Ito Ayan. dalawang puno. Pwede siya ipaghiwalayin. Kumbaga sa 350, pag i-separate mo siya, hindi ka nalugi. Hindi Pag ka dinivide nalugi mo, pag dinivide mo. Yan oh, tagdadalawa na sila oh. Yan, magkano na yan. dalawang puno na. Dalawang puno na. Ito po, magkano to dito? 50 lang po yan. Wow, itong maganda. 50 pesos. Ngayon kung 50 pesos ka, akin ka. Totoo lang, galing ako dun sa kabilang garden. Opo. Grabe yung mga aglaw niya. Parang ayaw nang ibenta. Hindi, totoo lang, ang gandang mga koleksyon. Hindi nga niya binibenta. Kaya sabi ko, kaya yun. Sabi ko, magkukulik din ako sa isip ko. Meron ako nito, ganito ata yung akin eh. Marami Hindi. po kasi silang klase. Nahihilo rin ako kung ano yung Oo, meron ang- ako. Parang pink yung akin. Ang aglaw kasi marami talagang variety. Ito O, ate. naman siya, pink kuchin. Oo nga, pikuchi niya. Kaya hindi ko naman rin alam siya. mga ID nila. Nahihilo rin ako eh. Ito naman siya, pabili naman siya ng legacy. Legacy. Opo, ito naman siya, pink Dalmatian. Pink Dalmatian. Tignan mo, ang Oho. daming pangalan. Oho. Magkano naman po ito? Itong pink Dalmatian na to, medyo rare to eh. Ayan. Pero binibinta ko lang siya ng 80 pesos. Oh, di akin ka rin. Alam mo, galit si mother. Pag mga 80, 50, oh, sige akin ka, di ba? Ano yan, 50 pesos? O, unahan ko na yung viewers, 50 pesos. Huwag na po kayong umorder at napakyaw na po ni Ma'am Laila. Ate, lagyan mo nga ate yan ng pangalan ate para makabisado Pink ko. Dalmatian. Huwag mo na sabihin sa akin. Lagyan mo ng pangalan naman Oo, yan. siya, sige po. Ay, nako. Kung ano naman yan, Laila. Ay, si mother ayaw bumaba. Nagtitipid. Hindi. Maliligo kami ngayon sa Batangas eh. Sabi ko, oh, mag-vlog muna daw ako. Ay, nako. Ang ganda. At least, di ba, mayroon na ako. Pero meron maraming klase ng legacy. Kumbaga yung naalala ko yung garden na yun, ang lalaki na ng kanyang mga aglaw. Gusto kong gayahin eh. Opo. Oh, dito lang tayo magsisimula sa budget meal, guys. Ito naman siya yung Daipin Bakya na Meron Bright Star. tayong ganyan. Magkano po yan? Itong Bright Star na to, 70 pesos lang siya. 70 pesos, Pero guys. pang maramihan, alam niyo po sa totoo lang, mamaya mag-post po ako sa page. 100 seedling bags ang order sa akin kanina. Na-deliver ko na sa 60 pesos lang. Binigay Wow, bongga. Yan oh, paunahan na po. ko. Dadalhin ko yun sa Batangas. Talaga? 130. 130. Oo. Yun, order niya kanina sa akin. Ga- Ano ba, pupunta pa ng Batangas yun? Yes po. Talaga? 130 na seedling bags ang order niya kanina. Dineliver na namin kanina umaga. Wow. Ba talaga dito, mura kay ate. Atras-atras naman tayo, ate. Pero binibenta nila sa 150 pataas. Depende po Doon. sa height. Kasi ang mga in-order sa akin halos ganito 1 feet. Ang mga reseller naman kasi katulad ninyo, ate, mga ikutan lang naman kayo eh. Di ba? Opo. Ito, ate, magkano naman sa inyo to? Ito siya ang Rabina, 150 to. Ito 150 siya to. maganda to eh. Kasi Yan. hindi nawawala ang bulaklak na.
Pwede nyo siya i-cuttings. Ito, hindi ko lang siya pinutulan. Pero kung gusto mo siya na i-cuttings, putalan mo siya, tapos itatanim mo naman yung taas. Ayan. Hindi ko lang siya pinutulan kasi naawa ako, may bulaklak siya eh. Maawain pala si ate. Mga pang landscape kasi to. Oo nga, gaganda rin naman talaga eh. Oo. Ate, mayroon ka palang red. Ano to? Itong red Banana. Ito siya ang red banana. Magkano sa inyo yung ganyan? 1,200. 1,000. O, may nagdemo-demo sa akin ng ganito eh. Dalawang puno na siya. Ano ba yung ate, kinakain ba yan? Hindi naman. po. Rare Parang po to collection lang, no? Oo, pero rare po siya kasi pati yung stem niya red. Oh, ganyan. Ito sa inyo, magkano Ito naman to? yung stripe. Ito naman siya, apat na puno, 500. 500. Hanggang 450. Hanggang 450 guys, ibibigay sa inyo ni ate. Ito, yung pang tanggal ng ano, Ito siya. Ito maganda to eh. pang tawag nito, Glutamate. glutamate, pang pababa ng dugo. Opo yun. Sa mga diabetic dyan, yung isang piraso ng dahon ng glutamate. At saka sa high blood, maganda Pwede yan. na siyang pang tea. Oo nga. Actually, may bumili sa akin nito eh. May diabetes ang Oo. Tapos, Tapos, ito siya, yung petals. Ang petals ng flowering nito, nilalagay sa salad. oh talaga. Opo. Ako ang ginagawa ko kasi nito, yung nilalagay ko siya sa mainit na Mainit na tubig tubig. na may ano, Yun na may honey. Oho. Yun ang ginagawa Yun ko. po, yun. Kasi medyo high blood tayo. Kaya nga po eh, actually kagagaling nga lang eh, kaya kailangan pa rin. Oo nga, no? Hindi pa nga, iba na ang tao ngayon, no? Ang bata pa pero na high blood na. Ito pa, magkano naman sa inyo to? Ito po siya, 80 pesos. 80 pesos, guys. Ito siya variegated. Ang ganda ng bulaklak nito. Variegated to siya. Ay, Pag lumabas variegated ito- pala to. Opo, Green lang variegated. akin eh. May 80 pesos. May potito ito siya. Ba, ito maganda Ito to. naman siya. Variegated na Eugenia. Wow, magkano po sa inyo yan? 100. 100 lang, guys. Napakamura. Ito ate, magkano po sa Ito inyo yung mga ganito? original ng Eugenia. Ito siyang original. Ang ganda nito pag naging puno na, tapos yung kinukortihan, no? Opo, yun po Diba? yun. Yung mga pang landscaping talaga. Napakatagal niyang buhayin kasi Oo nga. seeds to eh. Kailangan mo pa siya pabungahin. Tapos yun yung pinaka... Sa halagang 150. 150. Yeah, kasi malalaki na po sila, matataas. Yan eh. Ayan po. Ayan eh, matataas. 150. Siguro nasa 6 feet na yan. Ang gaganda. Ate, ito magkano sa inyo to? Ito mga fortune plant. Ayan yung mga fortune plant namin, mga tag 70 pesos. 70 pesos lang, guys. Ayan po. Ayan. Pati yung balon-balunan sa inyo, ate. Sa inyo ba yan? Yung mga balon-balunan namin, mga tag 20 pesos lang po. Yung mga balon-balunan nila, ate. Meron Ito kami po. nasa war, 30 pesos. Ah. Ito siya. Ito yung San Francisco na 7 colors. True Tones. Magkano po yun sa inyo? 150 din po. 150, guys. Maganda siya. Pitong kulay yan na tilay eh. Oh, Ito pitong siya. kulay pala Rare yan. po siya. Kasama, yan, yun yung mga kapresyuhan niya, yun yung mga Ito. yun yung mga- Parang ano rin, para pang probinsyang ano rin kayo, presyo eh. Akala nila kasi tiniki yan eh. Oo nga. Ako Pero din nung rubber una. Akala ko tiniki yan. Hindi. Ayan. At nakikita ko yung ano yung gagawin kong koleksyon. Nagsisimula ako sa maliit. 50 to 80 pesos. Totoo po yan. Diyan talaga tayo mag-start. Ito, napakaganda Hindi natin nito sa kaya yung outdoor. 1,000 pa. Ito. Napakaganda niyan sa outdoor. Oo nga. Ate, hindi ba malapitin ng insekto yan? Hindi ho. Meron akong asikasuhin ko yung isang ko Kailangan niya San lang talaga Francisco. ito na sa mainit. Galing Thailand siya eh. Sa bagay nung binili ko yun, hindi talaga yun dapat sa init eh. Kailangan talaga ito na sa init. Nagkulubot ate. Ayun. Ano nangyari dun? Baka nasobrahan siya ng nitrogen. Ayun. Oo. So, anong kailangan kong gawin dun? Putulin? Pwede po. Putulin ko na lang Cuttings mo muna, siya, no? Tapos itatanim mo. Oo. Pag sumupang siya, ibig sabihin buhay pa siya. Ibig sabihin pala, pag pinutol ko, may tendency pwede hindi, mamatay. Ang tendency noon, matatanggal yung kulubot niya. Oo, yun nga ang gusto ko Kasi mangyari. magkakaroon siya ng panibagong leaves. Oo, tama ka. Yun nga ang purpose ko doon, ate. Kasi ito talaga siya, hindi ako nagsasawa dito eh. Napakaganda. Napakaganda niya, no? Sa halagang 150, meron ka ng rare crotons. Apat nang nakuha neto eh. Ayun, meron din akong ganito. Magaganda yung mga ganito. Nabili ko sa Yun. Batangas. Alam mo, sa totoo lang, meron akong customer dito, puro-puro yung ang binibili niya. Talaga. Kasi, Maganda ang pwesto kasi. niya daw, bahain. Oo. Simula nung malakas yung ulan, yung natira nila lang daw na halaman, frutos. Ito ate, magkano? Alin po? Ito yung mga kulot-kulot.
Ito yung mga curly-curly na to, 70. 70 lang po. Opo. Yung Ayan po kasi ang lalaki na rin naman po, tsaka ang tataas niya. Mhm. Ayan, hindi na po kayo lugi. Sa totoo lang po, ayan, hindi na po lugi. 70 hanggang doon. Napakahirap po mag-alaga ng San Francisco. Oo, Simula sa pagcuttings, 3 weeks mo siya bago maging stable. Ilang taon siya bago tumaas. 70 pesos. 70 lang siya. May ganyan tayo mahal eh. Tapos meron tayong ganun. Ayun, 70 pesos din. Mami ang tawag. Ate, itong mga nandito ate, sa'yo ba to? Alin po? Opo, Ayan. iyan naman siya. Variegated. Variegated yan na Fish lily, lily, 200. 200. Pero maganda na yan kasi ang lalaki na ng puno niya. Oo nga po, ayan po yung 200 do. Ay, teka lang, ganyan yun. Ayan. Yung variegated fish lily ni ate, ang ganda na ng, ayan o, Para 200. ma-appreciate nila yung itsura. Ayan o, 200. Napaka-stable na po ng stem. Hindi na po kayo luging-lugi sa 200. Ganda niya po. 200. Yung ano ni ate, itong rose. Magkano itong rose? Ang rose ko ay 100. 100. Kumakapal na siya ate, kahit wala ka. Oho. Yun ang Kahit- nagustuhan ko sa kanya. Di ba? Kahit ilang araw kong nawala, tinitext kita, no? 3 weeks akong nawala. Alin po? 80 po. Oh, wow. Kakaiba Chocolate siya, po yan. no? Chocolate na tita. 80 pesos, chocolate na tea plant. Mataas na kasi siya. Ayan, kasi mataas na po siya. Ito yung mga green emerald nyo. Ayan yung mga green emerald ko. Ito siya 100. 100 lang, guys. Ayan, meron akong mataas. Ayan, dyan. oh. Kung gusto nyo, nasa 300. Nasa 300, yung mataas, mas mataas at mas bongga yun. Nakita ko nga yun eh. Ito ate, kalegium nyo, 20 pesos. Joke lang. 50. 50 pesos. Ayan po. Ano po yan? White Christmas. Stable na po talaga yan, oh. Kawawa naman si ate pag binuwat pa niya. Ito, yung mga, ate yung mga Doña Carmen mo, magkano? Yung mga Duya Carmen po 60. 60 pesos lang. At saka itong fish lily mo with Ayan 150 na yan. 150 kasi Maraming nakalagay na puno po yan sa malaking paso tapos ang dami pang puno. Daming po. Sana nakikita nila. Alam mo, wala na tuloy ako masyadong maipakita na ano ate, yung mga hanging plants mo dating makakapal, no? Ayan na po. Yung po yung batang-bato na natin. Ito po yung mga natira. Tagti 3 for 100 naman po ito, yan. Yun na lang po. Ito po yung natira sa kanila, pati yung mga... Tingin ko nang ubos na rin yan. Oh, wala na yung green, kaya nga kinuha ko na rin yung green mo eh. Tapos yan, 3 for 100. Ayan po, yung mga nakikita nyo na yan. Siya mga tag-30. 3 for 100 lang po yan. Alin po? Use po ako yan. Ayan, 3 for 100. Except lang to. Ito 150. Ayan, bongga, no? Punong-puno na yung Oh, yan. magsasawa ka na. Tiga, hindi ko nakuha ata yun. Ano po siya kuya kasi rare po yan. Ayaw, may namamakyan na ng halaman. Pero maganda yan. Napaka... 150, umatras na sa 150. Ito kuya yung 70. Hanggang 70 lang. Oh, ito lang po pala. Pero maganda yan. Kagaya nito. Ang tatlo ganda, na- no? Pero ito maganda na siya. Kasi tatlo na yung branch niya eh. Oh, ayan. Para hindi ka nalugi. Ay, hindi mahal. Para hindi ka lugi. Hingi ka kay mother ng 150. Pero alam mo, ito lang. Ang ganda talaga yan, promise. Ano Dito, na? nagpa-fire yan eh. 7 colors. Ayan. 7 colors yan. Makikita mo pa Akala ko kung sino yung namamakyaw. Ibubungad ko pa naman sa bahay eh. Pero ito siya. Ito ko yan. Sasan yung sponsor natin ay bumaba ng nasasakyan. Ito yun mga. Ay man, ito ang ganda rin ito, oh. Yun, yung barricade. Oo, di ba? Yun, maganda makulay din. Ito talaga man yan. Ganon. Kikita mo sa pustuhan. Maganda yan. Ito. Alin? Ito. Ito Ayan. 50 milendres. Ah, milendre. Ito maka